It's time for DJ Rocky's Secret Files. Baboy ka? Sarili mong anak. Pinatulan mo. Ito ang aking secret file. Orlando, please, huwag mo kong iwan. Buntis ako. Yan yung linya ko. Noong nagmamakaawa ako sa boyfriend kong si Orlando. Dahil sa kapusukan namin ng mga panahon na yon, 17 years old pa lang ako nang mabuntis niya ako. Siya naman, 18 years old ng panahon na yun. Sorry, Tasha. Pag nalaman ng mga magulang ko to, mawawala sa akin ang lahat. Ang pangarap ko, ang tiwala nila sa akin. At hindi ko pa kayang maging isang ama. Wala akong kakayahang mabigyan kayo ng magandang buhay. Kung gusto mo, ipalaglag mo muna yung batang yan. Mahal kita pero hindi ko pa talaga kaya yan. Yan ang mga linya na huli kong narinig sa mga labi ni Orlando. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Tasha. Sa ngayon, 38 years old na ako. Tubong Mindanao. Single mom. Mabilis lumipas ang mga araw at taon. Pero sariwa pa rin sa akin ang mga pangyayari ng masakit na nakaraan. Pero pilit ako nagpapakatatag para sa nag-iisang prinsesa ng buhay ko. Si Jana. Mag-isa ko siyang binuhay pagkatapos akong itakwil ng mga magulang ko at mga kapatid ko nang mabuntis ako ng maaga. Napakalupit sa akin noon ng kapalaran. Kasi namatay ang mga magulang ko nang may sama ng loob sa akin. Pero alam ng Diyos kung gaano ko yun pinagsisisihan. Isang bagay lang ang wala akong regret. At yun na yung pinagpatuloy ko pa rin ang pagbubuntis ko kay Jana. Kahit ako lang ang mag-isang lumalaban. Naalala ko noon, ang daming tanong ng anak ko nung nasa kindergarten pa lang siya. Ma, sino po ba papa ko? Bakit yung mga classmate ko po may mga papa? Anak, kahit wala kang papa, andito naman si mama para sa'yo. Hinding-hindi ka iiwan. Ikaw lang at ako, sapat na.
Yan ang sagot ko sa anak ko. Pilit kong tinatago sa anak ko ang pagkatao ng ama niya. Kasi galit ako eh. Galit na galit ako ng mga panahong yun. Kaya wala siyang karapatan na malaman ng anak niya ang totoo niyang pagkatao. Simula nang iniwan kami ni Orlando, hindi ko na nga nagawa pang makipagrelasyon sa ibang lalaki. Kasi iisa lang ang tingin ko sa kanila. Manloloko. Kaya habang lumalaki ang anak ko, mas lalo akong nagiging mahigpit. Lalo na sa mga nakikipaglapit sa kanyang mga lalaki. Sabi ko sa kanya, "Anak, gusto ko mabigyan ka ng magandang buhay. Kahit ano gagawin ko para lang makapagtapos ka ng pag-aaral. Ayaw kong matulad ka sa akin, na inuna ang puso bago ang pangarap. Gusto kong mabawi mo ang mga pangarap na hindi ko natupad noon. Kaya kung pwede, wag ka munang mag-boyfriend. Huwag kang magtiwala agad-agad sa mga lalaking yan. Paulit-ulit. Yan ang sinasabi ko kay Jana. At hindi ako magsasawang ulit-ulitin yun sa kanya. Hindi ko kasi maiwasang mag-alala na baka isang araw, hindi ko na maitago sa kanya ang pagkatao ng tunay niyang ama. Kasi every time na magtatanong siya, iniiwas ko lagi yung sagot ko. Or minsan, sumasagot na lang ako ng, "Ikaw lang at ako, anak. Sapat na." Then, Father's Day celebration. Yun yung araw na hindi ko ine-expect na magtatanong uli siya. Third year high school siya that time. Sabi niya, "Ma, Father's Day ngayon. Siguro, pwede mo namang sabihin kahit pangalan lang ni Papa. Para maisulat ko naman sa greeting card na ipapasa ko sa school." Pagkasabi niya nun, nag-init yung dugo ko. Nagalit ako kay Jana. Kasi nag-flashback sa akin kung paano kami binaliwala ni Orlando nung time na yun. At kitang-kita ng anak ko ang mga luha at galit sa mukha ko. Kaya ayun, hindi na siya nagtanong pa. Hindi na siya nangulit. Niyakap na lang niya ako ng mahigpit. Sabay sabing, "Sorry ma, di na mauulit. Ikaw lang at ako, sapat na." At dahil sa sinabing yun ng anak ko, kahit papano, lumuwag ang pakiramdam ko. Then few years later, okay naman yung performance ng anak ko sa school. Second year college na siya. Namana niya yung katalinuhan niya sa pag-aaral niya sa papa niya. May mataas din siyang pangarap para sa aming dalawa. Kaya ako doble sipag. May konti akong negosyo na kahit papaano nakakatulong sa aming dalawa. Hanggang sa lumipas na naman ang panahon, third year college.
Nang para bang may napapansin ako sa kanya na kakaibang galaw. Paminsan, nakikita ko siyang ngumingiting mag-isa. Paminsan naman, wala siya sa mood. Hindi na ako nakapagpigil pa. Isang araw, sinabi ko sa kanya, "Anak, may napapansin ako sa'yo. Pwede kang mag-open up sa akin." Sumagot siya ng, wala to, Ma. Ma, if ever ba na magkaroon ako ng boyfriend, okay lang ba sa'yo? Nagulat ako sa tanong niya. Sumagot ako agad-agad, sabi ko, "Jana, di ba sabi ko sa'yo, unahin mo muna ang pangarap mo bago sa mga bagay na yan. Ayaw kong magsisi ka sa bandang huli." Napataas ang boses ko. Sa isip-isip ko, hindi pa pwedeng magka-boyfriend ang baby ko. Ayokong mabaling sa iba yung atensyon niya. At ayaw ko na isang araw, iiwan niya rin ako para sa ibang tao. Ma, pwede ko naman pagsabayin ang pangarap ko at ang puso ko eh. Promise ko sa iyo yan, Ma. Mas lalo kong pagbubutihin. Sabi ni Jana sa akin. At wala na akong magawa. Ang tanging nasabi ko na lang ay siya, bahala ka. Basta ito lang masasabi ko sa'yo. Mag-iingat ka sa pagpili, anak. And then one day, nakita ko ang anak ko. Namugto ang mata. Tinanong ko siya kasi sobra akong nag-aalala. Hanggang sa magkaharap na kami, hindi na niya napigilan. "Ma, I'm sorry." Sa isip-isip ko, bakit nagsusorry ang batang to? Bigla na akong kinabahan. Bakit? Bakit? Paulit-ulit kong tinatanong. "Ma, buntis ako." At umagos ang luha sa mga mata ng anak ko. Sabi ko, "Bakit, Jana? Bakit? Hindi ako nagkulang ng paalala sa'yo. Pero bakit ganito ang ginawa mo?" Halos pinagsakluban ako ng langit at lupa. Napaupo ako sa sahig at napahugulgol. Hindi ko kasi matanggap sa sarili ko na hindi ako naging mabuting ina para magkaganito yung anak ko. Sagot ng anak ko, "Ma, I'm so sorry. Nagmahal lang ako. Pero mahal na mahal ako ni Lance. At handa siyang panagutan ako. Sa kabila ng agwat namin sa edad, mahal na mahal niya ako." Sa pagkakataong yun, nakaramdam ako ng awa sa anak ko. Sino nga ba ako para hindi siya tanggapin?
Nilapitan niya ako at niyakap niya ako ng mahigpit na mahigpit. At yun na. Tinatanggap ko kung ano man ang pagkakamali ng anak ko. Nandito pa rin ako kahit anong mangyari. Pagkaraan ng ilang araw, tinanong ko ang anak ko. Sabi ko, kumusta naman kayo ng boyfriend mo? Magkwento ka naman. Gusto ko siyang makilala. Sagot ni Jana, alam mo ma, mahal na mahal ako ni Lance. Sa katunayan nga, ini-spoil niya ako sa pagmamahal niya. Sa kanya ko nararamdaman yung pagmamahal ng isang boyfriend. At the same time, pagmamahal ng isang ama. Kaya siguro ma'am, madali akong nahulog sa kanya. May edad na po siya pero pag magkasama na kami, hindi ko naman yun nafe-feel. Sabi ko na lang sa anak ko, Jana, kahit sino naman ang mahalin mo, okay lang sa akin. Basta, kaya kang ipaglaban at panindigan hanggang sa huli. At yumakap na ako sa anak ko. Tinanong ko na lang ang anak ko, pwede bang dalhin mo siya dito sa Sunday? Ipagluluto ko kayo ng masarap na pagkain. Tumango naman si Jana. It was Sunday morning at abalang-abala ako sa pagre-ready ng food for lunch para sa bisita namin. Kasi ito ang araw na makikilala ko na ang lalaking nagpatibok ng puso ng anak ko. Sobrang excited ako. Nag-text ang anak ko. Malapit na kami. Nakahain na ang mga pagkain sa table. Ako na lang ang hindi pa ready. Kaya naman pumunta ako sa kwarto. Nag-ayos-ayos ng sarili para kahit papaano, presentable naman ako tingnan. At naririnig ko mula sa labas, dumating na nga ang anak ko. Kasama na siguro ang boyfriend niyang si Lance. Naririnig ko nagtatawanan pa nga sila habang papasok. Medyo naging okay na rin naman ang pakiramdam ko. Kasi ramdam ko na ang saya-saya ng anak ko. Huminga ako ng malalim at lumabas na ng kwarto. Ang bumungad sa akin ay ang anak ko na ngingiti-ngiti na habang nakatitig kay Lance na nakatalikod sa akin. Tingin ko nga may edad na nga talaga. Pero hindi naman yun ang mahalaga sa akin. Ang mahalaga, mahal niya ang anak ko. Nakangiti akong nakatitig sa kanila. Nang bigla akong napansin ni Jana. "Oh ma, andyan ka na pala. Halika rito ma." Sabay salubong sa akin. Hinila ang kamay ko at saktong lumingon si Lance. At parang huminto ang pag-ikot ng mundo. Doon ako na-shock. Nanlamig. Nang hina.
Para akong magugunaw sa kinakatayuan ko. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Para bang gusto ko nang mawala. O para bang gusto ko nang tamaan ako ng kidlat. Si Lance parang pinako rin. At ang laki ng pagkakagulat niya nang makita ako. Hindi na ako nakapagpigil pa. Sabi ko kay Orlando, "Baboy ka! Sarili mong anak pinatulan mo!" Lumuluha na ako. Habang ang anak ko ay nalilito pa rin sa nangyayari. "Ma? Lance, ano ibig sabihin nito? Anak? Sinong anak?" Nalilitong tanong ng anak ko habang palipat-lipat siya ng tingin sa amin ni Orlando. At biglang nagsalita si Orlando. "Tasha, patawarin mo ko sa nagawa ko. Matagal ko nang pinagsisisihan ng mga nakaraan. Hinanap kita pero hindi kita nakita. Hindi ako nag-asawa sa pag-asang makikita pa kita muli. Pero nang makilala ko si Jana, minahal ko siya. Ang hindi ko lang alam, hindi na niya natapos ang sasabihin niya. Napahagulgol na rin siya. Tumingin ako sa anak ko. Pinipigilan ko ang sarili ko na sumabog. Tiningnan niya ako ng matalim. Galit na galit. Ang sabi niya sa akin, "Kasalanan mo to, Ma. Kung hindi ka lang naging makasarili, hindi sana nangyari ang lahat ng to. Kung sa umpisa pa lang, alam ko na kung sino yung papa ko. Sa tingin mo ba mangyayari lahat ng to?" Sumbat ng anak ko sa akin. Sa lahat ng pagsubok na dumating sa buhay ko, ito yung pinakamabigat. Hindi ko alam kung paano ko malalampasan. Alam ko kasalanan ko ang lahat. Nagkulong si Jana sa kwarto, si Orlando naman umalis pagkatapos ng confrontation namin. Gusto niyang kausapin si Jana pero hindi na kami pinagbubuksan ng pintuan. Lugmok na lugmok ako ng mga panahong yun. Nag-alala ako para sa anak ko. Laging nagmumukmok sa kwarto, naglalak, lumalabas para lang kumain pag wala ako. At ilang araw na din ang lumilipas. Biglang may tumawag sa akin. Ang pamilya ni Lance. O mas kilala ko sa pangalang Orlando. Naaksidente daw ang minamaneho nitong kotse. Dahil sa sobrang kalasingan. Dead on the spot. Hindi ko alam kung matutuwa ako, makukonsensya, o kung ano yung mararamdaman. Pinilit kong kausapin yung anak ko kahit sa labas lang ako ng pinto. "Anak, alam kong naririnig mo ako. Wala na si Lance." Ramdam ko yung pighati ng anak ko sa loob ng kwarto. Sobrang lakas ng hagulgol na naririnig ko mula sa kwarto. Gusto ko siyang i-comfort. Pero kahit sa akin, alam ko galit pa rin siya. Nararamdaman ko ang hinagpis ng isang anak na nawalan ng ama at minamahal. Gusto ko siyang yakapin. Gusto ko siyang bulungan. At sabihin sa kanya na malalampasan natin to.
Pagkaraan ng isang araw, sinundo ng pamilya ni Lance si Jana para sa burol. Pero hindi ko nasamahan ang anak ko kasi kahit pamilya ni Orlando, galit sa akin. Dahil kung noon ko pa raw sinabi ang lahat, bukas palad nila akong tatanggapin. Masakit isipin na sa akin isinisisi ang lahat ng pangyayari. Pero tanggap ko naman. Kasi tama naman sila. Kung hindi lang galit ang pinairal ko, sana naging maayos ang lahat. Pagkatapos ng libing ni Orlando, umuuwi pa rin naman ang anak ko sa akin. Pero parang hindi kami magkakilala sa bahay. Walang kibuan, walang interaction. Sa tuwing humihingi ako ng tawad, nagiging bingi siya. Minsan gusto ko nang sumuko at gusto ko nang wakasan ang buhay ko dahil sa nagawa kong pagkakamali sa anak ko. Na kung hindi dahil sa paglilihim ko tungkol sa ama niya, hindi sana nangyari ang lahat ng to. Pero hindi ko pa magawa eh. Kasi gusto ko na kung sakali mang mawala ako, marinig ko man lang sa kanya ang kapatawaran. Nagpakatatag ang anak ko. Itinuloy niya yung pagbubuntis niya. Sa tulong ng pamilya ni Orlando, nakaraos ang anak ko. Pero tinanggihan ng anak ko ang tulong ko. Hindi ba masakit? Pero hindi ko siya pinipilit kasi natatakot ako na isang araw aalis siya ng bahay at iiwan ako. Ilang taon na ang lumipas hanggang ngayon, hindi pa rin ako napapatawad ng anak ko. Dalangin ko na sana isang araw matutunan niya rin akong patawarin. Magkasama pa rin naman kami sa iisang bubong pero hindi na kami kagaya ng dati. Minsan inaalagaan ko yung apo ko o anak, kapatid niya. Hindi ko rin kasi alam kung anong itatawag sa bata. Kaya to all single moms out there, ito lang ang masasabi ko. Maliit man o malaki ang nagawang pagkakamali ng ama ng ating mga anak sa atin, karapatan pa rin ng mga anak natin na malaman kung saan at kanino sila nanggaling. Walang perpektong tao sa mundo. Matuto tayong tumanggap ng kabiguan. At sa anak kong si Jana, sana dumating ang time na maging masaya na tayo ulit. Alam ko nagkamali ako at pinagsisisihan ko na yun. Sana dumating ang oras na lumambot na ang puso mo.